Ay. Hi guys! Welcome to my channel, and for today, turuan ko kayo kung paano maglagay ng virtual tuber avatar katulad nito. So ito yung aso parang nagsasalita na tinatrack yung mukha ko. Yan. So kung hindi kayo masyadong comfortable mag-show in front of camera katulad ko, yan. So maganda idea gumamit itong mga virtual characters na available using na available by animes and face rig. Okay. So first thing siguro balik tayo dun sa bare lang na setting. So ayan. So nakikita niyo yung likod ko, pinunti ko tong bare setting ko. So kung makikita niyo mga sources ko, meron lang ako is yan, Dota Discord channel tapos primary monitor. Sige, tanggalin din muna natin to para as in primary monitor lang talaga yung nakikita nyo. Yan. Tapos, gawin lang natin, siguro, yan, stop muna natin yung broadcast nito. Okay. Hehehehe. So, ito yon. Ito yung application which is yung anime. So, kung nakikita nyo, tinatrack niya yung mukha ko. Tapos, nakikita nyo na nag-open yung mouth nung doge. Ano ba? So, paano makakakuha nitong anime's desktop? Pwede nyo siyang kuhain through Steam. So, ito Steam. Pwede nyo siyang hanapin dyan is Animes. Yan yung paid niya, yung face rig. Tapos, ito, Animes, ngayong, nung last year lang, November 2020, free to play siya. So, once na na-install nyo na siya, so fair lang naman siya. Ito yung mag-open sa inyo. Hello, yan. Tapos, pwede tayong pumili ng avatar. Pili tayo ng avatar natin. Yung iba may mga bayad na siya. So, for example, ito na lang si Fluffy Prince. Yan. Hello! Haha! Ako ay yung Fluffy Friend. Tapos, pwede nyong palitan yung background. Yan. Ito yung ginagamit kong background, yung merong upuan. Pwede din namang walang upuan. Yan. So, as in green screen lang talaga. Okay. So, kung yan yung mapili nyo, ang next na gagawin nyo is pindutin tong broadcast. So, since free yung application, meron siyang timer. So, after 90 minutes, mag-i-stop yung broadcast. Pero, hindi naman siya pangit. Kasi nga, pwede nyo naman siyang i-rebroadcast anytime eh. So, stop nyo lang, tapos rebroadcast nyo. Yan. So, hindi naman siya ganon kalaking issue. So, magamit nyo siya ng walang issue, I think. Yan. Tapos, balik tayo dito sa Streamlabs. Add lang tayo ng new source and then video capture device. So, pagka-add yun ng source, yan. Meron na kasi ako animes kaya nagsishow na siya dito. Pero for example, wala pa kayo, pwede naman tayong gumawa animes 2. Add source, tapos hanapin nyo lang siya, animes virtual camera. Ayan, yan na ako. Hehehe. Tapos, add nyo lang. Okay. Yun. Hello. Hey. Yan. Tapos, pag pwede nyo siyang ilagay dyan, since free yung version, meron dyang animes watermark. Pwede nyo gawin is palitin nyo lang yung yung green screen. Hold nyo yung alt, tapos drag nyo tong width nito. Yan. Same din dito. Yan. Tapos yung top. Yan. Para hindi na siya mag-show. Yan. Yan. Tapos, right click nyo lang dun sa animes 2. Nakaka-add lang natin na video capture. Click nyo lang tong filters. Okay. Drag ko lang dito para kita natin. Click nyo yung add button. Okay. Tapos, hanapin natin is yung chroma key. Chroma key. Okay. Tapos, click nyo lang is done. Okay. And done. Okay, so dapat wala na kayong green screen na nakikita. So pagka chinek natin yan, wala na ng green screen. Okay, pwede tayo mag-on ng siguro Dota 2 say. Yeah, so kung sumusobra kayo doon, pwede nyo siyang i-adjust dito. Yan. Hindi naman magsha-show yung pwede nyo ito i-drag dito. Yan. Tapos, ako na ngayon, si Rocket! Rocky the Rocket! Hello! Dota 2! Yan.
So, hindi nyo na kailangan maging conscious sa itsura nyo. Pwede kayo maging virtual tuber, streamer, whatever kung anong gusto nyo itawag doon. Yun. So, that's it. Ganun lang maglagay ng avatar, virtual avatar. Hindi ko actually alam kung ano tawag. Maraming silang gustong itawag dito, pero ako, avatar na lang. Virtual avatar. So, yun lang for this tutorial. Hopefully may natutunan kayo. Bago kayo natutunan about Streamlabs. And kung meron kayong mga questions, don't hesitate to comment those below. And kung meron kayong content na gusto nyo i-cover ko in the future, let me know them below. Don't forget to like, subscribe, and share. This is Kim, the Coder, signing up. Bye!